Yung pamangkin ko, sinusuklayan niya yung buhok ni Harlet. Tapos bigla niyang sinabi na malungkot daw siya. Tita, ang lungkot ko. Sana ganito na lang kay Harlet yung buhok ko. Kasi ako lang ang kulot sa room namin eh. So, nadanagan naman ang puso ng tita mo. Kaya, talagang hindi kita matiis. Ginawan ko ng paraan yung buhok mo para hindi ka na sad. Kahit na ang likot-likot mo, manang-mana ka sa nanay mo, ang kulit-kulit ng ulo pag sinabing yumuko, tumitingala. Pag pinapatingala, yumuyuko. Masakit ka talaga sa bangs. Ayan, may bata pang makulit. Ang kulit-kulit pa naman ni Harlet. Nagbibideo ako, nangungulit. Ay, nako. Buti na lang. Manipis lang buhok mo, madali lang tayo natapos. Eh, diretso kaya pagkatapos ko planchahin, diretso banlaw na, sabay cream shirt lang, patuyo. Panalo na yan, buhok mo. Hindi ka na magiging sad. Ay, kawawa naman yung pamangkin ko. Nalulungkot. Siyempre, nag-aayos ako ng buhok, tapos hindi ko maaayos yung buhok niya. Oh, kawawa naman. Sabihin niya, hindi ako naapektuhan sa kalungkutan niya. Ate-ate mo, girl. Ha? Anong grade ka pa lang? Puro ka naka-artihan. Ang dami mong drama. Alibasa. Hindi ako natanggi sa drama mo. Mo. Oh, sus, nagmamaganda ko. Bo. Wah, yung natapos kami, bigla na lang lumayas. Nako. Ayan. Binanlawan na yan. Hindi ko na pinaransya ulit kasi nga baka maluto ng gusto sa plancha. Basta, binlogger ko lang yan. Tapos cream silk lang. Tapos na. Yan. Magmamaganda na ng magmamaganda yung pamangkin ko na yan. Oh, diba? Regalo ko na yan sa birthday mo. Huwag mo na akong artihan. Arte-arte mo. Arte mo talaga. Happy yarn.